Huwag mong habulin ang taong iniwan ka. Habulin mo ang pangarap mo. Sa bawat hakbang papalayo sa taong pinili kang talikuran, isang hakbang rin ang papalapit sa katuparan ng pangarap mo. Hindi mo kailangang magmakaawa sa taong hindi kayang manatili. Ang oras at lakas na ibinuhos mo sa maling tao ay mas mabuting ilaan sa pagbuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Sa pagtahak ng tamang landas, baka matagpuan mo ang taong tunay na magpapahalaga sa iyo at hindi kailanman iiwan. Sa totoo lang, ang buhay ay hindi tungkol sa mga taong nagdaan, kundi sa mga pangarap na kaya mong abutin. Ang tamang tao ay hindi mo kailangang habulin dahil sila mismo ang lalapit sa iyo sa tamang panahon. Kaya sa halip na ibuhos ang lakas sa maling tao, buhusan mo ito ng pagmamahal sa sarili at pagsisikap sa pangarap. Ang tagumpay na mararating mo ang magdadala sa tamang tao. Ang taong kaya kang sabayan at hindi kailanman iiwan.